Hey guys, so we are back na pod. So this time mag-unboxing po ta. So atong i-unbox tonight is liquid tension experiment 3. For those people nga waka ila sa liquid tension, kung ano siya, instrumental progressive metal supergroup, founded by Mike Portnoy, ex-drummer of Dream Theater. Siya ay nag-create gila ni para create og sa supergroup. Kung nakuha niya si John Petrucci, 2011, and of course Jordan Rhodes. Shut ta. So, kani siya puro yun siya instrumental na progressive. Okay, let's start. Ato ni open. Ini na yun kay mga damage niya. Okay. Music sa letra de. Okay. Ato lang tanong. So here we go. Boxset liquid tension 3. Okay, so yun na. The CD version of the album, and yan siya, the Blu-ray. So colorful jud kayo siya, no? Next, the picture of John Petrucci. Then sa luyo, yung kanpod niya, art niya. Nice. Sunod is the Wizard, Jordan Rhodes. Hindi ko na siya, pasayin na niya siya. Hopefully, okay na ang panahon, mga concert balik ang Dream Theater. Next, Mike Portnoy. The bass player, 2011. Next, kano siya, booklet na siya. Story, yun sa nila pag-create ng album. So yeah, it's a booklet. Next, poster of the album and the box na tanan art.
the vinyl na rin siya. Okay. Oh. It's a gatefold. Nice. Talaga color sa vinyl itself. Wow, pink. Ka-pink ba? So, pink ang iyang vinyl. Okay. So, ano siya kay LP? Then, I think that this is the last one. Ang bonus niya na siya ay bonus album siya. Four tracks. Ano sila color? So same ra. Okay. So, mauna pa tanong sound sa Boxset. So, next is kung ano po ta, mag-unbox na po ito sa nga video. Boxset na po. So, that's it. So, till the next video. Cheers!